Thank you. Isa-isa matang saan na video na top 10 na mapag-saw na. Matuwag na ibang ang gibi isa-isa yung anong naman eh. Nung ay nasulpan na isa-isa ay napansa mo niya. Ay nakapamas mo sa bahay na yung babae sa bahay tayo. At makataway na dyan, matapos na ang like na rin ang sipay mo. Lahi naman yung malitang saksa lang kaya. Minag sa isang piyo har salam na kasi. Siya doon kasa lang nito doon matagto na ako. Sana kayo naman lang saan doon ba? Line, kala yung isa isang doon. Sige, ama, koy ay ganda prem chana. Dali dagi listener niya na ay mo na dili ka taro ka. Ama kala ito mo sige, ama. Wait 500 rupees. Ay gipun Himbagi artamo laibaro ninjaruba wana niraira fabriba tamoida aiki asuna faudavara hindi nungsira kocina ningsinghasle laikom ng inasulaga najogang inasingkre ay nandiyan mo na tutan di ba sila upay lang tapos upay na tumahan nahapos Lakit ikat ay hangre ay nagsonaga natulang inasikare
tikhan oi hore mayam sibina isai mayam khabirami adom ai husiki isai dusu angana para paawadu jara jara paagre mayam waro biranu matam sina nahi adra listeners ki masi lottery tawraga saka dori tu takena kazana saka bata jase pizza ke mayam aw afera asi kata ko Dalam suri kono listener ni hai na amani dagi thate me magi thamoi she ka thok ko ki wani jene se kagu sada ne ko mari a shi ga mushi so wa te wa tuna ne ba ujo hingi se jam hi mani ma ni ne daga se ajab bi kun je bihari ka urati sawani phojam ta son listener me am se sa lo na som dai ko ni advisor sing na su senior singer sing se sal lo ko ya da maram di listener sing ka thok ko na Katong la ko sinse wara ko loi ni adu kra wamin na ji na ana am jage adu waza kun jabi ani su ishe yamada ishe ko ni sinse ni na no